TV po eh. Hindi pa po. Bale, dito na lang po tayo mag-usap, ma'am. Paano ma-settle po ang payment? Ako rin. Ika po, ma'am. Pwede ka pong makausap. Pero ikaw po ang nag-order. Ay, nag-order. Halika, madam. Labas ka, madam. Halika, usap po tayo dito. Ay, Sino po kaya nag-order? Paano yan, madam? Ano, bawal pa naman i-cancel kasi po may mga agreements po kami. pinira. Kamusta mga ka-JMS? What's up, surprise world? Bagong taon, bagong buhay, dating mismo na sila naman yung araw. Ang ihahatid natin today at yung malainet ang inyong ating lola. Surprise ng Basket Earth. At satisfying po natin yung dumaan na Pasko at pumasok na bagong taon. Year 2023 na, ibig sabihin, panahon na para punuin natin ang ating mga buhay ng happiness and surprises. Ipakita na po ang inyong love, vision, and peace sa inyong people sa buhay. At give them a surprise on their special day at isang kagaya ngayon. Nandito tayo sa Lagunoy, Camarines Sur para i-surprise ang ating birthday celebrator na si Ma'am Elena Rosero. Makikilala niyo po siya mamaya. At ang atin naman pong surprise handle ay all the way back from United Kingdom. Gusto po namin batiin si Ma'am Marites Bonafor. Hello po sa inyo dyan. Ingat po kayo lagi and thank you so much po sa pagtiwala sa JFS Battles and Services para i-surprise ang inyong mga kaibigan. Ang ating surprise po today ay si Ma'am Elena. Balita ko nga daw, bongga daw ang surprises ni Ma'am Marites para kay Ma'am Elena. Tingnan natin ang ating contract setup na natin sa business nito. Let's go! So, mga ka-JFS, meron tayo dito 2 boxes of pizza at mixed kakanin na pwedeng isama na sa handa ni Mama Elena ngayong araw na to. At syempre, dahil birthday niya, dapat meron tayong pa-cake. At meron tayo dito na certificate na Ruffles cake para kay Ma'am Elena. Syempre, hindi din mawawala ang certificate. Di mo kaya. May pa-certificate para sa best sister. Ganda mo dyan, Ma'am Elena. Ang mga bonggang regalo ni Ma'am Marites para kay Ma'am Elena. Parang matatanggap ng bonggang si Ma'am Elena ngayong araw worth 10,000 pesos! Diba bongga? At ang pinaka-bongga sa lahat ay may matatanggap na regalo si Ma'am Elena today na 32 inches TV! Diba? Ewan ko na lang po hindi pa makita ni Ma'am Marites, ni Ma'am Elena pala. Sobrang laki ng TV na regalo ni Ma'am Marites para sa kanyang kapatid. And yan din pong TV na yan ang gagamitin natin para pang front kay Ma'am Elena natin. So, na-excited na talaga ako. Alam niyo po, mga ka-JFS, ang tinitiwala po sa amin ng aming mga clients and surprise senders ay inihahatid po namin ng may sincere na pagmamahal. Diba? Dahil mula po noon hanggang ngayon, mission ng JFS Battles and Services. It is to give you quality services that you all deserve. And speaking of deserve lang kayo lahat na ma-surprise. Kaya naman, kung mga kayo pong mga nanonood dyan, huwag na po kayo magdalawang isip na mag-message, magtanong at mag-inquire sa aming mga social media accounts, Facebook, Instagram at YouTube channel at JFS Battles and Services. Alam niyo, nakakataon na ko kaya na-excite ako to po. Pero bago ang lahat, don't forget to tag your
your sister o mga kapatid na magbibigay sa inyo ng bonggang gift today. Kung meron kayong mga kapatid dyan na merong potential o mga Marta na bigyan kayo ng mga personalization, itag nyo na sila. And let's go na mga ka-JFS. It's surprise time! Let's go! Come on, Bamaras! Everybody, let's go! Sa San Isidro Norte, Lagunoy, Camarines Sur, malapit sa bahay ni Ma'am Elena Rosero. Dahil isusurprise na natin siya. Pero bago yun, ipaprank muna natin siya ng TV prank. Kunwari, nag-order siya sa online na hindi niya alam at kailangan niyang bayaran yun ng 32,000 pesos. Ewan ko na lang kung ano magiging reaction ni Ma'am Elena. Nai-excite na ako, pero bago tayo mag-surprise at bago natin puntahan yung bahay nila, huwag niyong kakalimutan na i-like and i-follow ang aming mga social media accounts, Facebook, Instagram, and YouTube channel at JFS Petals and Services. Yun lang guys. See you later! Hello po. Good morning po. Dito po ang bahay ni Ma'am Ines. Kagawad Ines po. Hello po, madam. Good morning po. Meron po kasi kami i-deliver. Galing po kaming JFS Gadgets. And i-deliver po kaming order mo na 32 inches TV po. Dala-dala po namin ngayon. Si Isay na. Surprise! Opo. Bali ma'am, ano po yun? COD po yun. Cash on delivery po siya. So hindi... Babayan? Yes. Ikaw po ang nakapangalan sa order. Ikaw po ba si Ma'am Elena Rosero? Ako muna ng nata. Halika ma'am. Ano ba? TV po hindi pa po. Babayan na. Sabay kami. Ayan. Bali, dito na lang po tayo mag-usap ma'am. Paano ma-settle po ang payment? Bayo, makunin. Opo, ma'am, pwede ka pong makausap. Pero ikaw po ang nag-order. Ay, ipo ko na order. Halika, madam. Labas ka, madam. Halika, usap po tayo dito. Ay, sino po kaya nag-order? Paano yan, madam? Bawal pa naman i-cancel kasi po may mga agreements po kami. Ubing nire-reviews na ako. Purchase na po pati mga... Bakit ka po umiiyak, madam? Halika dito. Kausapin po kita. So, isettle po natin kung paano natin, anong gagawin natin sa... Mataragimit na lugod. Stress na si Bobby. Sino po sa inyo ang nagpindot ng TV? Bakit hindi alam ni Mami? Baka nanalo sa ano? Baka nakapanalo sa Ay, bali, tingnan muna natin kung itong TV na to, baka may pambayad. May 32,000 ka po ba? Halika, mother. Ako, energy siya. Ika-cancel mo na lang po. Ang pampayan. Galing po sa Manila. Galing Manila. Pero nakita ko po may cake po kayo. Ay, ito, birthday ko na. Hindi, makunin na yung order ka. Ay, tapos na. Ay, birthday nyo nga tapos na-scam pa kayo ng TV. Baka nagnabdot ka, mga kagawa. Ganito, mami. Ako nagagamit ka. Ma'am Elena, tingnan muna natin yung TV. Ano po? So, bago po mabuksan ito, kasi galing po kami JFS Gadgets, and ito pong kotse namin, mayroon po itong voice command. Para po mabuksan itong kotse namin, kailangan mo pong sumigaw ng open sesame. Oh, ma. Sabi ka kaan, ma. Pwede po ba tayong sumigaw ng open sesame? Yes, ma'am. Okay. Yes, ma'am. In 3. 1, 2. Ay, nire-reviews na kasi. Ma, sasabihin ka. Ano mo an? Order mo an? Order mo. In 3. Open sesame mo. Open. Open. Ano mga sabi? Nai-stress na siya. Open sesame! Happy birthday
Tatlo. Eh, sa Rosa naman, nagpadaranas po, yun ang nga nagpigtanda ko. So hindi sa anak nyo ang nagpadala ng surprise niya. Sa tingin nyo po, sino pa kaya ang mga family members na mag-surprise sa inyo? Sutugang po, nag-apod pa sa ngunyan, papadakang pa sa nako. Wow, mapadala. So ito talaga, baka hindi talaga ito para sa inyo. Pero tingnan nyo naman ang sa inyo talaga to. So tingnan natin ang laman ng packages para sa inyo. Mamaya nyo malalaman kung sino po ba talaga ang nagpadala ng surprise. So, ito po, meron tayo ditong mixed kakanin and 2 boxes of pizza para masama na sa inyong Ay, handa baad, for iyan today. pamangkin ko, baad siya. Tabayad ka lang tayo. Bayad no! Siyempre, isuot nyo muna po ito. Galing po ito sa aming team. So, this is the JFS sash para sa aming mga birthday celebrations. Diba? So, ikaw ang beauty queen ngayong araw na ito. Hindi pinareviews na. Kumihilang pati ko rin. Pinareviews na. Anong hilang ni mother? Ginagaranon na po talaga sa ano. Tighirinang na ko. Ay, ama ko ang 33 na ano. 33,000. So, ito po. So, meron pa tayo ditong bubble balloon para po sa inyo. Happy 60th birthday na lang. And syempre, ito po ang gift dyan. Meron pong pinadala yung surprise sender namin na certificate para sa inyo. So, ito pong certificate is hereby awarded to Ma'am Elena Caballero Rosero for being the best sister of the year. Palakpakan tayo! Sa tingin niyo po, sino kaya nag-surprise sa inyo? May tugang pa ko. Yaon sa abroad. Ang nag-surprise po sa inyo ay si Ma'am Marites Bueno. Hindi kaya, mapadara pa sa mga estudyang. Ikaw po ang panganay sa inyong magkakapatid. Sino po ang panganay? Ano, may isa pa kami. Pangatlo ako. Pero ilan po kayo magkakapatid ni Ma'am? Anim. Anim kayo. Tapos si Ma'am Marites po, close na close talaga kayo ever since mga bata. Oo. Kung meron kayong isang memory na matatandaan nyo, ng mga bata pa kayo kasama si Ma'am Marites, ano po kaya? Ay, yung ang natatandaan ko nung mga maliliit pa kami, yung nailong kami, yung namatay yung nanay namin na maaga pa. Ako yung malaki, siya maliit pa. Karga-karga ko siya, gano'n. Pumupunta kami doon sa bukid. So, ikaw po talaga ang nagpapalaga ni Ma'am Marites. Oo. Kaya sobrang lapit niyo po. So, grabe naman yan. So, hindi pa siya natatapos ang sorpresa, Ma'am Elena! Dahil meron ka pang matatanggap na money bouquet! Ito pong money bouquet ay worth 10,000 pesos! Wow, ay pang-shopping ka na. O, hindi ka na mai-stress. Na-relax na ang puso mo. Kasi ginaraanot na malilipon si Ma'am Elena. Ayun na ito, aramin talaga yung sakong kwarta. Ibabayad ko pa yan, ang mga deliver na. At ang bayo ng kwarta, may scam pa ko ng package. So, Mami Elena, dahil kayo po ba nung kabataan, nahaharana po kayo? Marami ba kayong manliligaw na naghaharana sa inyo? Hindi ko yung naranasan. Hindi ko naranasan. So today, dahil birthday mo, kasama namin ang aming surprise saranista from JFS Team. Andyan po si Gab para bigyan kayo ng mga kanta o awitin para sa birthday nyo. So, halika na, Gab. Dito ka na kay Mommy. Yes! Sa buhay kong ito, Uy. tanging pangarap lang Noy, may ng kumilang iyong sa Noy. pagmamahal ay makamtan kahit na sandali. Ikaw ay pagmasdan, ligaya tinabay. Sobrang walang hanggan. Sana'y hindi na magising kung nangangarap man din. Ang buhay na mapula
buhay ang tatahakin. Minsan ay nagkakapa, minsan ay dinluluha. Huwag ka na maninindig, pagkat sa buhay mo ay may nagmamahal pa rin. Ingatan ka, aalagaan ka. Sa puso ko, ikaw ang pag-asa. Sa aking mundo'y may gagabay sa'yo. Ang tangi kong hangad, pagmamahal mo. May nagmamahal, aakay sa'yo. Aking ina, ikaw ang nagbigay ng buhay ko. Buhay na kay ganda. Pangarap ko ay makamtan ko na. Pangarap ko ay makamtan ko na. Papagandang sarong song, mami. You're just too good to be true. Can't take my eyes off of you. Tama ka ng balong. You'd be like heaven to touch. I wanna hold you so much, as long as love is right. And I think that God, I'm alive. You're just too good to be true. Can't take my eyes off of you. All in the way that I stare, there's nothing else to compare. This side of you leaves me weak. There are no words left to speak. But if you feel what I feel, please let me know that it's real. Oh, you're just too good to be true. Tinggo ka doon. Can't take my eyes off of you. Well, I need you, baby. It's quite alright, I need you, baby. So on my lonely nights, I need you, baby. Trust in me when I say, oh, pretty baby, don't let me down, I pray, oh, pretty baby. And if I found you, let me love you, baby. Let me love you. Palapakan natin si Mami, guys. Happy birthday, Mami. Ano po ang nararamdaman mo ngayon, Mami? Nakahalong ko nervous sa pulso ko. May nervyos pa rin! Nervyos ako Bakit may kaya? nervyos pa rin? Dahil kanina talaga ninervyos ako dahil talagang hindi naman ako nag-order at wala akong pambayad. Wala kang pambayad ng Oo, sabi ko, 32 inches Kasi TV. may 'di ba may lumalabas na i-scam yung wala ka naman order darating. O sabi ko baka dumating na yung pang-birthday ko saka pa ako mag-aabonaw. Alam mo kayo. Eto na nga, Mami. Kaya Hindi mo naman kailangang magbayad sa 32 inches TV dahil niregaluhan ka na ni Ma'am Marites! Certified Skyward Android TV, so meron ka ng TV. Mahilig ka po bang manood ng TV? oo. Ano po ang paborito mong palabas? Ay yung abot kamay. Abot kamay! Sino ang bida sa abot kamay? Ay, yun ba yun? Hindi ko na maano kasi yun ang inaano ko sa balita. Balita, mahilig ka manood ng balita, kaya nabalitaan mo merong mga naskas ka. Oo. No. Saka talagang hindi naman ako marunong masyado sa sinamon. Oo, hindi. Okay. So, Tanggap lang ako sa mga pamangkin ko, yung mga call nila. Ay,
Yun lang, pero sa iba, hindi ko na alam. Hindi ko, yun nga ano ng mga photo dyan sa cellphone, hindi ko mag-picture. Pag-picture. Naku, pag-aralan mo, mother, dahil tingnan mo naman ang photogenic mo. Kailangan mo picture-picture. Pero mother, upo ka muna, mag-relax ka muna. Saka nakausap ko pa lang kapatid ko. Ngayon lang. Anong sabi niya sa inyo? Sabi niya, Marites? Mama Nay, happy birthday. Saka na lang ay yung regalo ko, papadala ko na lang sa'yo pagkatapos mo ng birthday. Sabi ko, okay lang ne. Ito na, kami na po ang nagpadala sa inyo. From United Kingdom, kasama po ang JFS, Petals and Services Team. Kami po ang nakausap at pinagkatiwalaan ni Ma'am Marites para ihatid po sa inyo ang regalo niya. So, hindi po po siya natatapos, Ma'am ha. Meron pa pong gustong magpaabot ng message sa inyo. Ma, happy birthday. Salamat sa pag-alaga sa kuya. Sana maging maligaya ka sa birthday mo. At kung sila nagsasabing day ka na magbago, ako masabi ko sa imo ma na magbago ka ma, na mag-improve ka pa lalo kung tapos ma-achieve mo ang gusto mo sa buhay. Yun lang. Okay, so Kaya pala nagsabi, naku, Noy, birthday ko na pagkagising ko kaninang umaga, sabi niya, Ma, happy birthday. Sabi ko, ang gift ko sa iyo, pagmamahal, okay lang yun, Noy. Sabi ko, wow! Halika dito! Sabi ko lang, Noy, Mare, ikaw pala, saro ka pala di sa mga isla. Kaya pala. ang cute-cute ko, anak mo po. Hindi, anak ni Marite. Anak ni Ma'am Marites. Ako lang anak Super, na super close sa inyo. Wow, halika dito. Samahan mo na siya. So, ang anak ni Ma'am Marites. Malina, Noy. Malina. Diba anak ng tita? Eh, nakakatuwa po ang message niya. Habang pinapanood ko kung ang madalas daw yung message siya ay magbago, siya ay hindi magbago, siya daw ay ang message siya ay magbago at mag-improve. Ay, galing mo, Noy. So, Salamat, salamat, asawa mo, Noy. Ma'am Marites. Ha? Wala. Nandito ko. Okay po. So, malapit na po tayo matapos ang surprise natin. Ngayon naman, bigyan ko po kayo ng chance na bago po mag-blow ng candle po. Siyempre, tradition yun. Kung may gusto po kayong sabihin kay Ma'am Marites, kung wari si Ma'am Marites po, sa harap po ninyo, yan po ang camera, panunood po siya ng ating video, ipaabot niyo po ang lahat ng gusto niyo sabihin sa iyong kapatid na si Ma'am Marites. Ne, salamat ka ng maray sa tain mong pagkabang sa kuya, asin mo niya na pag sa umuso kuya ng regalo. Asin, salamat sa pagsumpay mo sa buhay ko, sa kuyang mga maintenance. Salamat. Ika ang kuya sa kuya. Salamat siya ang nagsusupply kang bulong ko. May masabi dyan sa tugan ko. Salamat. At mag-ingat ka kung dumasa sa imong lugar, mag-ingat ka. So, ang kaning kusubing, lawas ka sa imong pagkatrabaho. Yeah, so, Mami, meron din siyang gusto sabihin sa inyo. Basahin ko na lang, okay po. So, Manay Ines, happy birthday. May you continue to be as always our Manay Ines na pirming may actions pag nag-iistoryang maribukon. Pero madali man magdalagan pag may mga tatabangan. Kaya ngunyan, binigyan ka naman ng blessing ni Lord na look so pretty pa din hanggang ngayon. Salamat. Salamat sa pag-aalaga mo kay Yuan and more birthday to come. Manay Ines from Marites. Siguro po, ang lahat po ng sinakripisyo nyo noon, nung mga bata pa kayo, para kay Ma'am Marites, ginagawa niyo na lamang pagsukli ang mga pagpuso. Sobra na po. Sobra na. Talagang sinasabi ko, sobra. Talagang siya ang kuya sa kuya mo. So, ikaw po ay mahal na mahal talaga ni Ma'am Marites. Yun naman ang effort para ipapil sa iyo na ikaw ay you're so young pa at the age of 60. Diba? Ang sabi ni Mother, magayon man talaga ako. Confident! Pero Mother, it's time to blow your cake, your birthday candle. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
tatay ni Ma'am Marites and ni Ma'am Enis. Ilang taon na nga po ulit si Tatay Badong? 83. 83 years old. Malakas pa, tatay. Okay, kung meron ka pong message sa iyong anak na si Ma'am Enis, ano po kaya yun? Ano pa sabihin mo po? Ano sabihin mo? Ano? Mag-graduate. Yun na yun. Dapat po sa puso. Kahit walang nasabi si tatay, damang-daman natin ang pagmamahal ni tatay. Para kay Ma'am. So, siguro po pagkakataon na to para mag-picture-picture na. Gustong magpa-picture sa ating confident and sexy na si Ma'am Enis. Ma'am sana nagustuhan mo ang sorpresa sa iyo ng iyong kapatid. Kasama po ang JFS Patrols and Services. Kung may gusto ka po kayong sabihin sa aming team sa JFS Patrols and Services, ano po kaya iyon? Give a short message for us po. Salamat sa inyong pagtaligde sa kuya. Pero salamat man, tinawan nindo akong nervyos. Salamat. May po, ma'am. Salamat. So, babay na po tayo sa camera.